Inday Pams, Sisi, ito na yung request mo na cupcake pero gi-stem ko ito. Hi guys! Ngayon guys ay magluluto ako guys ng cupcake. Shout out kay Inday Pams, yung kaibigan ko na ayun, nag-please talaga siya na gagawa ako ng cupcake na flour. Kasi noong nagluto ako ng puto ay glutinous flour yon. So ngayon, Sisi Inday, your request granted. Ngayon, magluluto na ako. So, start tayo sa pag-sift ng mga dry ingredients. Exactly the same ang mga measurements nito guys. So, ito, iuna natin itong 1 cup of flour. And then, 1/4 cup of powdered milk. And, lagyan natin ng 1 teaspoon of baking powder. And, half teaspoon of baking soda. Yun, baking soda yan. Ayun. So, i-sift na lang natin guys. Parang walang buo-buo sa ating gagawin na cupcake. So, ayun. Sift na lang natin at i-mix na mamaya. So, ayun guys, may naiwan na malaki-laki. Itapon na lang natin yan. Ayun. And then, i-mix na lang natin na maayos itong lahat na mga dry ingredients. And then, set aside at gagawin natin yung mga wet ingredients. Ayun guys, parang mas mapabilis ang pagluluto ng ating snacks ngayon. Nag-init na ako ng tubig para sa steamer. So, ngayon ay gagawin na natin yung wet ingredients. Kung nakita ninyo dito, may 5 large eggs. I-whisk natin ito at dahan-dahan na i-mix yung 1/4 cup of cooking oil. So, whisk muna natin. Then, mix natin na dahan-dahan ito. Yan. And then, my 3/4 cup of sugar, dahan-dahan natin na naman na ihalo dito sa mixture of egg and cooking oil. Ayan. Haluin na lang masyado para at least yung sugar ay hindi naman siya lahat na ma-melt ay ma-mix siya. Okay? So, ayun guys. Tapos na yan. Next natin gagawin ay i-brush muna natin yung ating cupcake casing. Ayan. Cupcake yan na steam ba? Puto. Ayun, na-brush na yan. So, ngayon ay
ihahalo na naman natin yung lahat na wet ingredients dito sa dry ingredients. Gagawa lang tayo ng parang well. And then, ihalo na lang natin yan. Ito lahat dyan. Okay? Ayan. Yes. Tapos na sila, guys. Next ay ihalo natin siya maayos. Okay? Ito muna ang gagamitin ko na panghalo. Okay? Parang, ayun. Mixture na lang na ganyan. Make sure na ano siya. Walang buo-buo. Mix siya. So, ayun guys. Mix na lahat at tingnan nyo ang mixture. Oh, walang buo-buo. So, i-transfer na natin siya sa isang lagayan guys. Kasi, kumulo-kulo na yung tubig sa steamer. So, ganyanin muna natin. Okay. Yan. Yun. Pero bago pa dyan ay babalutin muna natin yung takip ng steamer. So, ito may kitchen foil ako. Exactly the same procedure sa ating niluto na glutinous rice flour. Ayan. Parang dili man mugawas ang mga steam. Okay. Ayun, mainit na ito. Okay lang. Diba may butas dito sa steamer to. Yan, parang hindi lalabas yung kanyang steam. Kailangan maayos siya na pagkabalot. Okay? Ayun. Ayun na ang hitsura niya. So, okay na yan. And, dito tayo sa ating ayun. Yung yan, mantika yan guys. Yung cooking oil. Pwede rin melted butter yung i-brush ng mga cupcake molds. Yan guys? Silicone ang gamit ko. Okay? Tama na yan. So, isa-isahin natin ng paglagay ng mga casing. Last time, kung naalaala ninyo guys, masyadong puno yun, siguro. Lumaki. Pero, di ko alam ngayon, kasi first time ko itong gagawin din. Gumawa na ako ng photo cheese noon, pero hindi pareho ang procedure at ingredients na ginamit ko. So, parang din siya guys, experiment. Kung alin ang mas maganda at mas masarap. Ayun. Tapos na at last. So, ilagay na natin doon sa ating steamer at i-steam natin siya guys ng 8 to 10 minutes. So, exactly 10 minutes i-check na natin. Exactly 10 minutes guys. So, dito na tayo. I-check natin kung naluto na ba. Oh, ay! Exactly the same nangyari noon guys. You remember? Sa mga panood ng video ko, yung glutinous rice. So, ito, i-check natin kung luto na ba. Kung walang
paglabas nito ay malinis, ay that means luto na. So, ayun, malinis na. So, that means ito ay luto na. Palamigin muna natin, okay? Ito siya, guys. I-transfer natin dyan sa cooling rack. Ayan. Sa isa. Ang ganda niya tingnan. Promise. Oh. You know? So, ang gagawin natin, palamigin muna natin yan. And then, mamaya ay tikman. Ito na yung cupcake na niluto ko sa steamer. Ayun si Inday Pams ng Canada. Kasama ko sa Bisayang Wakwak. Ayan si C. Oh, look at guys. Yung texture niya ay pareho lang din, di ba? Thanks for watching. Bye-bye.